Mark, alam mo ba na isa sa mga frequently asked questions sa page natin, may marirecommend ba tayong catering services? Or worse, tinatanong nila kung legit ang isang catering services. Yes, to answer your question, tingnan nyo man nasa likod natin. So, nasa isang event tayo kung saan isa sa mga catering services natin, papatunayan natin na legit. At the same time, kung ano ba yung mga services nila. Ayun. So guys, papakilala po namin sa iyo, Menching Catering Services. And ano pa po yung mga services na pwede nyong kuhanin sa kanila just in case may upcoming event po kayo. Yes, so kung kayo nang interested to know more about them, samahan nyo kami. So tara, let's go. Let's go party! Ako po si Sonilyn Garcia Guanlao. Ako po yung owner ng Menching Event Services. Yung catering po namin, almost 2 years na po siya. Pero nag-start po kami sa photo booth last 2021. After pandemic, nag-photo booth po kami. And then nakita namin na merong potential sa event. Kaya pinasok na namin yung food cart. After ng food cart, pinasok na din namin yung catering and then yung full event services. Client? Actually, hindi ko na mabilang, sir. Kasi every month, sa biyaya po ng Panginoon, no, hindi bumababa ng 20 every month yung event namin. Ngayon, sir, nag-offer na kami ng mga full event tulad ng, siyempre, yung catering na ako po mismo niluluto ko. Catering, and then meron po kaming mga venue styling, lights and sound, photo coverage, photo booth at food cart. Meron din pong tables and chairs at kung ano pa po yung mga kailangan nila sa kanilang event, mapoprovide namin. At meron din po kaming ino-offer na food tray at saka bento para sa mga nagtatrabaho na kailangan ng mabilisang food. Ayun. Ang starting ng catering namin, nag-start kami sa 350 per head. For 100 packs, so meron kami 35,000 na ino-offer. You can reach us po sa aming Facebook page na Menching Event Services o sa personal account ko po na Sonilyn Garcia or sa contact number ko po na 0921-3141-716. Sekreto ko po, syempre, first of all, si Jesus po. No? Siya po yung nagbigay sa amin ng knowledge, siya po yung nagbigay sa amin ng lakas para makapag-isip ng idea kung paano kami mag-business at siya din po yung nagbibigay ng client sa amin from day one until now po. Sa mga naghahanap po o meron po kayong upcoming events, we will make sure po na hindi po kayo magsisisi sa lahat ng mga services na ino-offer namin sa inyo. From day one na imi-meet po kayo hanggang sa day ng event ninyo, for sure mag-glorify po si Jesus.